nararapat lamang na talakayin natin ang iba't ibang mga usaping pangkalusugan at magbahagi ng mga impormasyon at kaalaman tungkol sa kalusugan at sa mga aktibidad ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol. Ako po si Janine Conde Lagunoy mula sa Communications Management Unit ng DOH Bicol at ako ang inyong moderator para sa press conference ng Department of Health Bicol Center for Health Development ngayong August 7, 2024 sa La Roca Veranda Suites and Restaurant, Legazpi City. Tayo din po ay napapanood ng live sa ating official Facebook page. Sana po ay i-follow at i-share po natin ang ating page para mas maging updated po tayo sa mga programa ng DOH Bicol. Tatalakayin po natin ngayon sa press conference ang mga sumusunod na paksa. Una ay ang Family Planning Month. Pangalawa ay ang National Adolescent Immunization Month. Pangatlo, ang Adolescent Health para sa Linggo ng Kabataan. At ang wild or waterborne infectious diseases, influenza, leptospirosis at dengue. Of course, andyan din po ang ating August health events. Kasama po natin ngayon para sa ating press conference ang ating OIC Regional Director, Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. Kasama din po natin ang OIC Chief ng Local Health Support Division ng Bicol CHD, Dr. Janish Alcala Arellano. At ang ating mga regional program managers mula sa Infectious Disease Cluster, Dr. Lulu Ramos Santiago, and si Mr. John Dominic B. Bolunya. Makakatuwang din po natin ang mga regional program managers mula sa Family Health Cluster, ang ating regional program manager para sa National Immunization Program, Dr. Desiree A. Briseño, ang ating regional program manager para sa Family Planning and Safe Motherhood Program, Ms. Pamela Pabit. At ang ating program coordinator para sa Adolescent Health and Development, Ms. Maria June Robles. Magandang araw po sa inyo. At this point, kilalanin po natin ang mga media partners na narito kasama natin ngayong araw. And of course, si Mr. John Rick Miranda din po ang ating Science Research Specialist for Dengue. Ang ating media partners na nandito po ngayon, andyan po si Ma'am Jo Rocco from Zagitsit. Hello ma'am, welcome po. Si Mr. Luwens Barcena from Tagkaron News and Fox FM. Hello po sir. Philmar Apinado ng UNTV. Ed Bordeos ng One Radio News FM. Hello po sir. Mr. Jess Magallanes ng Radyo Oragon, si Mr. Ronnie Beren ng DWIZ, Mr. George Halyare ng Filipino Star ngayon, at si Ms. Jennifer din po Polinar of Ako Bicol Online TV, kasama niya po si Mr. Floyd Valladolid. Andito din po ang PIA 5 ng Albay, Ms. Riza Lucido, Philippine Examiner, Ms. Josefina Felizardo. Welcome, ma'am. Sa Brigada Legazpi naman po, andyan po si Mr. Norris Mingoy. And of course, sa DZGB, Mr. Joshua Bino. Albay PIO, kaya magkasama po si Ms. Ara Joy Espiritu and Mr. Rico Bulawan. Sa Radyo Pilipino, DWRL-AM, 1FM, and DWRH, ayan po si Ms. Maria Corazon Obido. Welcome po, ma'am. From Daraga PIO, andyan po si Mr. Harold Olitin. And from Daraga PIO din po, kasama niya si Mr. Godfrey Las Piñas. And from Philippine National Agency, Ms. Connie Calipay and Mr. Gary Carillo. And kasama din po si Mr. Reynard Siciliano. Okay po. And from DWAY, Marjorie Pacua. Welcome po, ma'am. And from JMA Integrated News, Mr. Vince Villar. And may mga papunta pa po dito mga media partners natin ngayon. Maraming salamat po sa lahat ng media partners na sa pagbibigay ng inyong oras at partisipasyon sa ating press conference at sa nakaraang kapihan sa Bagong Pilipinas sa Naga City. Yung mga kasama din po natin sa Cisco Webex, hello po, welcome sa ating press conference. Bago po tayo magsimula, alamin natin ang house rules na dapat sundin sa press conference na ito. Ang mga dumalo
sa press conference na ito ay kinakailangan sumunod sa mga tuntunin na itinakda ng Communications Management Unit ng DOH Bicol CHD. Una ay makinig po ng mabuti sa mga paksa na tatalakayin upang magkaroon ng mas produktibong press conference. Lakasan po ang boses kapag magsasalita upang marinig at maintindihan po ng lahat. Sunod po, para masiguro ang kaligtasan at kaayusan, mahigpit po na ipinagbabawal ang mga pagdala ng iligal na droga o anumang uri ng armas o matatalim na bagay. Ang mga tanong po o komento ay sasagutin lamang po sa open forum. And para po sa open forum, bago po tayo magtanong, sabihin po natin ang inyong pangalan, ang media station kung saan po kayo nag-represent at kung para kanino po ang inyong tanong sa ating mga speakers. Ang mga katanungan po ay dapat pong tungkol lamang po sa ating mga tinalakay na paksa. Upang mabigyan ng pagkakataon ng lahat ng media partners, isang tanong at isang follow-up lamang po ang maaring itanong ng bawat isa. Sundin po ang journalism ethics sa lahat ng oras. Ngayon, to formally welcome us in today's press conference, let us now hear from our OIC Regional Director, Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz. Okay. Maraming salamat, Ma'am Janine, sa iyong pagbigay pugay po sa ating mga participants po. Unang-una po, nais ko pong i-acknowledge rin yung ating mga bisita po, representing yung Provincial Health Office po ng Albay, si Ma'am Levy Llagas at si Sir Patrick Alian Regondola. Okay, maraming salamat po sa pagdalo. Alam ko busy po tayo ngayon doon sa Hospital Week po natin. Okay. And of course, special mention rin po ang Division Chief po ng Local Health Services Division, kung saan po yung mga paksang pag-uusapan po natin ngayon ay nakapaloob po, si Doktora Janice Alcala Arellano. Good afternoon po. At of course, yung kanilang ating mga subject matter experts po, nabanggit na po kanina po, tungkol sa immunization program. Katabi ko po ang payat po doon sa aming grupo, si Dr. Des Briseño. Of course, pag-usapan po sa immunization. And si Ma'am Pam Pabit po sa family planning program po and safe motherhood. And si Ma'am Maria June Robles, tungkol naman po sa adolescent health. Okay. And kasama rin po natin si Dr. Lulu Santiago, tungkol po doon sa mga medyo mainit po ngayon na cases po na dengue, medyo tumataas, but lilinawin na naman po natin yung kung ano po mga ginagawa ng Department of Health para doon sa mga kaso po ng dengue. Kasama rin po natin ang surveillance officer, si Ma'am Akiko Balawis. Ayun, there you go. Yes, and of course, ang ating pong expert rin, si Sir John Rick Miranda. Okay, at ating kayo po, mga suki po namin, mukhang familiar po. Nakita na po tayo noong July, no, ng nakaraang kapihan sa Bagong Pilipinas, sa sa ginawa na sa Bicol Medical Center. So isang malusog na araw po sa atin lahat. Welcome at maraming salamat sa inyong pagdalo. So nabanggit na po kanina ni Janine ang mga paksang pag-uusapan po natin at importante po dito ang inyong role talaga, no, para ma-share po yung mga wasto at comprehensive na kaalaman tungkol sa mga topics na to. Siyempre, kaakibat po natin dito ang mga different agencies po, kaya po in-invite po natin ang DOH sa Provincial Health Office po ng Albay, na siya pong host rin po natin ngayon. So, hindi po namin mapagkaila ang inyong role po, no, dito sa aming activity. At ang amin lang po request ay ma-share po ng right information po para wala na po yung sinasabi ng mga fake news po, no? Right information will also influence yung tamang aksyon na gagawin po ng ating mga publiko po, ating po mga kliyente. So kami po ay nagagalak ulit po sa inyo at sa walang sawa niyong suporta. Inaasahan namin ang inyong patuloy na pagtangkilik sa mga programang pangkalusugan para sa lahat. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na mga health events po na darating po.
So sama-sama tayong makilahok sa pangmalawakang serbisyong salud Bicolnon dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Magandang araw po sa ating lahat po muli. Maraming salamat po, RD. Buwan-buwan ay mayroon po tayong ipinagdiriwang na mga health events na may layuning maitaas ang kaalaman ng publiko tungkol dito. Kaya naman ating panoorin ang mga iba't ibang health events na ipinagdiriwang sa buwan ng Agosto. Natin mula sa Manila Bulletin, si Mr. Nino Lusas. Hello sir, welcome po sa ating press conference. Hello, okay na ba, Joms? Ngayon, dumako na po tayo. Dumako na po tayo sa ating unang paksa, ang tungkol sa Family Planning Month na itatalakayin po ni Ms. Pamela G. Pabit mula sa Bicol CHD. Hello. Ayan, thank you po Miss Janine. So isang maganda at malusog na hapon po sa ating lahat. Yan po no, isa sa nabang health event ni Miss Janine po for the month of August, na-celebrate po natin yung family planning. So ayan, ngayong hapon pag-usapan po natin yung family planning. So ano nga po ba yung family planning? So ang family planning po no ay isang programa kung saan po ay ito po ay dapat natutukoy ng isang individual o ng couples yung ilan po ba yung ninanais nila na maging anak at kung kailan po ba nila susundan nilang magiging magitan po no. Ayan, good afternoon po. Ayan, mukhang mas maganda po yung boses ko dito. Ayan, ulitin na lang po natin. So ano nga ba yung family planning po, no? So ito po yung pagkakaroon po ng nais na bilang ng anak, no? So kailangan natutukoy po ng ating couples or ng individuals kung ilan po ba yung dapat at kaya nilang buhayin na anak, no? Ilan po ba yung spacing sa pag-aanak ang kailangan po nila sa pamamagitan po ng paggamit at ng ligtas at epektibong mga makabagong pamamaraan ng family planning. So ayan, ano po ba yung mga intensyon sa pagpaplano sa pamilya? Kliyente natin sa family planning, ano po ba yung mga pwedeng mag-avail ng ating services? So intensyon sa pagpaplano, so achieving. Ayan, so achieving ibig sabihin po, ito po yung couples or individuals po na ninanais na magkaroon ng anak. Ayan, pangalawa pong intensyon is spacing. So ayan, meron po tayong mga mag-asawa no na ninanais na 3 to 5 years na gap muna bago sundan yung kanilang anak. Ayan, and lastly po, limiting. Ibig sabihin po na pagdesisyonan po ng mag-asawa no po or ng individual na tama na, buo na yung kanilang pamilya kung ilan po yung kanilang anak.
So, dito po sa tatlong intention na to, no, achieving, spacing, and limiting, meron po tayong mga specifics din po na mga family planning methods na pwede nilang gamitin, depende po sa kanilang reproductive health needs. So, ayan. So, meron po tayong dalawang uri po no, ng methods. So, una po is the fertility awareness method, or mas kilala po siya sa natural family planning method. Pangalawa po is yung hormonal method. So, pag-usapan po natin yung fertility awareness method. So, under this po, no, meron po tayong tinatawag na standard days method. So, kung makikita nyo po sa larawan, yan po yung tinatawag na cycle beads. No po? So, yung cycle beads na po yan po yung tool na ginagamit ng isang babae para matukoy niya po kung kailan yung panahon na siya po ay fertile. So, kung mapansin niyo po, meron niya na white and the brown color. Kapag po meron po yung ring, yung color black, minumove po yan, no, every day. So, mag-start po siya yung color red, yan po yung first day ng menstruation ng babae. Yung color brown po na beads, it indicates po, no, na hindi fertile yung babae. Ibig sabihin, safe na magkaroon ng sexual contact. Kung mapansin niyo naman po yung color white, yan po ay 8 day to 18 days po, no, ng kanyang menstrual cycle. So, ito po yung mga panahon na fertile si babae. So, pag nagkaroon ng sexual contact, malaki po yung chance na may mabuo. So, ito pong method na ito, very strict tayo dito, no? Dapat pumapasok po ang isang babae na gumagamit dito. Dapat meron po siyang normal menstrual cycle, which is 26 to 32 days cycle. So, kapag po ang menstruation ni mother po, no, ng isang babae ay less than 26 or more than 32 days, hindi po ito applicable sa kanya. Hindi magiging effective in short. Ayan. So, yung next po natin is the symptothermal method. So, symptoms based, may mga binabantayan tayo tulad ng temperature ng babae, no? So, kailangan meron siyang 3 hours na dire-diretsong sleep. I-check yung kanyang temperature. Kasi po kapag napansin ng isang babae na tumataas po or 3 days consecutive po na tumaas yung kanyang temperature, ibig sabihin po yun ay nag-ovulate siya. And then yung mucus, kailangan ma-check din po yung consistency, no? Kapag napansin ng isang babae na slippery, no? Tapos stretchable, so yun po ay fertile siya. And then of course yung pagkirot ng puso ng babae. So next method po natin under fertility awareness method is the LAM or lactational amenorrhea method. So ano po ba yung LAM? So ito po ay meron tayong tatlong criteria para masabi po na effective na gamitin ito ni mother. So una, dapat po gatas lamang ni mother yung binibigay kay baby. Walang iba. Pangalawa po, dapat less than 6 months po si baby. And then pangatlo po, dapat wala pang regla si mother. So kung alin man po dyan sa tatlong criteria po, no, yung nawala na kay mother, hindi na din magiging effective po sa kanya yung ganitong method. Ayan, so punta po tayo sa hormonal method. So unang-una is pills. I think this is the most commonly used po, no, na method natin pagdating sa hormonal method. So pills, ayan, so iniinom po ito araw-araw sa takdang oras. Ayan, yung next po natin is the injectables. So ito naman po ay ini-inject every 3 months po kay mother. And then next po is condom. I think lahat naman po alam kung ano yung condom, no? So ito po ay isinusuot sa matigas na ari ng lalaki bago makipagtali. Ayan, next po natin is implants. So ito po ay gawa sa estronogestrel, no? So isa po siyang artificial na hormone na nakalagay po sa loob ng isang plastic na pinapasok po sa braso ni mother. Ayan, so ito po ay effective until 3 years. Ayan, so next po is the intrauterine device, o mas kilala po natin siya sa tinatawag na IUD. So ayan, ito po ay isang maliit at malambot na plastic or copper na inilalagay po sa matres ng babae para maiwasan ng pagbubuntis. So ito naman po ay effective at safe din po 10 to 12 years po, no? Ayan, so pagdating po dun sa limiting, naalala nyo po kanina, no, nabanggit ko, isa po yun sa intention sa pagpaplano sa pamilya. So, kung limiting, ibig sabihin wala na silang plano pang dagdagan yung kanilang anak. So, pwede pumasok po dito, ito yung mga method na pwede sa kanila. Ito po yung mga permanent method na vasectomy, non-scalpel vasectomy or NSV, no po. So, kailangan po dito yung participation po ng ating tatay. Sa lalaki po ito ginagawa. So, paano po ba siya ginagawa? So, tinatalian at pinuputol po yung anurang punlay or yung vas deferens po na dinadaanan ng sperm ng lalaki. Ayan, kung meron pong vasectomy sa lalaki, sa babae naman po tinatawag natin na
bilateral tubal ligation, BTL, o mas kilala po siya sa ligation, no, mga babaeng nagpaligate. So tinatalian at pinuputol po ang anurang itlog ng babae, or ito po yung fallopian tube. So ayan, kapag po ito yung option po ng couple po, no, or ng individual, kailangan po ng masusing counseling, no po, kasi ito po ay irreversible. Ibig sabihin po, kapag sila po ay nagpagawa na ng ganitong method, ito yung napili nila, hindi na po sila, kung planuhin man nila magkaroon ng anak, ayun, hindi na po yung possible. Since permanent method siya. So pag-usapan po natin yung program accomplishments po ng Bicol Region, no, pagdating sa family planning program. So ayan, for the current user po, so ito po yung mga women in reproductive age, which is 15 to 49 years old po, no, na gumagamit po ng family planning method. So for the Bicol region po, we have 490,831 15 to 49 years old po na wira na gumagamit ng family planning method. Ayan. And then, equivalent po to demand satisfied, which is the 67.53. So for Albay, we have current user po na 115,843 or 70.54 demand satisfied. Camarines Norte, we have 46,824 or 61.75. For Camarines Sur, we have 107,454 or 48.34. For Catanduanes, we have 24,300 or 74.91. For Masbate, we have 96,580 users or 89.31. Sorsogon, we have 66,948 or 67.68. And then for the city of Naga, we have 32,882 current user or 131.40. So, ayan, marami po tayong methods na nabanggit kanina, no? Pero i-discuss lang po natin yung top 3, which is the most commonly used po sa Bicol region. So, top 1 po dyan is the combined oral contraceptive, no po? So, isang uri po siya ng pills. So, yung user po natin, yung gumagamit po nito ay 182,236 na women in reproductive age, followed by injectables, 83,097. And then lactation amenorrhea method, which is 43,276. And lastly, no, so we have women in reproductive age po with unmet need for family planning. Ano po bang ibig sabihin ng unmet need? So ito po yung mga ating mga kababaihan na 15 to 49 years old wherein po merong reproductive needs. Katulad na lang po na ay gusto na nila i-stop yung kanilang panganganak pero wala po silang family planning method na ginagamit. So sila po yung tinatawag natin na mga kababaihan na merong unmet need. So for the Bicol region po, we have 16,005 na individuals po, no, na may unmet need. For Albay, we have 6,261. For Camarines Norte, we have 79. For Camarines Sur, we have 39. Catanduanes, 3,329. For Masbate, we have 2,040. For Sorsogon, we have 3,873. And for City of Naga, we have 384. So that would be all po for the family planning program. Thank you po. Hello? Maraming salamat po, Ma'am Pamela. Para sa susunod na paksa, tatalakayin po ng ating Regional Program Manager para sa National Immunization Program, Dr. Desiree A. Briseño, ang tungkol naman po sa National Adolescent Immunization Month. Ayan, isang bakunadong hapon po sa ating lahat. So, August po is the Adolescent Immunization Month. So, syempre alam na natin yung mga bakunang binibigay sa bata, di ba? So, ngayon naman, alamin naman natin kung ano-ano yung mga bakunang maaari nating ibigay sa mga adolescent. Ayan. So, nandito na po sa slides, makikita nyo na po na ang mga bakunang ibinibigay po natin sa mga adolescent ay ang human papilloma virus
or in short po, yung tinatawag po natin na HPV vaccine, yung measles, rubella, and tetanus diphtheria vaccines. Ayan. So makikita po natin dito yung age group po, no? So actually ano siya, grade po, no? Kasi sa schools po kasi siya. Pero kapag po yung grade 4 po, no, ito po yung mga 9 years old, 'di ba? Kasi sa school po, no, meron pong sinusunod, 'di ba, na age group. And then for MRTD naman po, yung grade 7, ito po yung mga 11 to 12 years old. So ayan po. Yan po yung mga ibibigay natin. Ayan. So una po, no, talakayin muna natin yung measles, rubella, and tetanus diphtheria na vaccine. So, di ba naalala nyo po, last year, nagkaroon po tayo ng MR, OPV, SIA. Pero yung target po natin dito ay yung mga 9 to 59 months. Ngayon naman po, dito po, yung SIA po last year is yung supplemental immunization po siya. No? So, supplemental, karagdagang doses. Ito po ngayon, sa grade 7 po, ang ibibigay po natin ngayon ay booster dose. 'Di ba? So, bakit tayo nagbibigay ng booster dose? Siyempre, 'di ba, para madagdagan yung proteksyon ng bata, mas lalo nating mapalakas yung kanilang immunity laban po dun sa measles, rubella, tetanus, at sa diphtheria. So ano naman po yung ating HPV vaccine? No, so ang HPV or ang human papilloma virus po ay isang uri ng virus na maaaring magdulot ng malubhang sakit tulad ng cancer sa kwelyo, ng matres, o yung tinatawag po natin na cervical cancer. So maaari rin itong magdulot ng mga kulugo sa ari ng babae at ng lalaki. So kaya po tayo mayroon nitong HPV vaccine para po maiwasan natin itong mga sakit na ito. Yan. So ito po yung resulta ng 2021 po na community-based immunization. Bale, 2021 po, kasi nung 2021 po, yung last po natin na implementation or yung last po natin na nagbigay po tayo ng MRTD at HPV sa mga bata. Ayan. So makita po natin, no? So ang buong Bicol region po for the 2021 community-based immunization, sa MR po na 6 to 7 years old, nakakuha po tayo ng coverage na 83%. So this is equivalent to 147,016 po na mga bata na 6 to 7 years old. Ayan. For TD naman po, nakapagdala po tayo ng 77.40%. Ayan. For yung 12 to 13 years old po natin, naka 74.68% po tayo for MR, and for TD naman po ay 69.26%. Ayan. Ito naman po ay for HPV. So una po pala gusto ko pong sabihin sa inyo na ang HPV po nung mga nakaraang taon ay meron lang po tayo ditong mga implementing sites. So kaya makikita po ninyo dito yung Camarines Norte, Catanduanes, and Sorsogon province po ay naka-block po siya, no? So wala po tayong nakuhang data dito dahil hindi po sila nag-i-implement or nagbibigay ng HPV vaccines. Yan. So for 2021 po na community-based, ang nakuha lang po natin dito ay 1% lang po. 1%, opo. So out of 224,490 na eligible target population, 2,411 lang po yung nabakunahan natin. Yeah. Ayan. So ito naman po, yung nawala lang po sa ating pagbabakuna nung mga nakaraang taon ay yung MR at yung TB. Kasi yung HPV po,
meron po tayo nito. So tuloy-tuloy po yung pag-implement nito. Yun nga lang po ay community-based po siya. So ayan po, no, so for the 2024 partial and unofficial HPV coverage as of today, ang Bicol Region po ay nakapagbigay po ng first dose sa 60.4% or this is 17,902 na 9 to 14 children. While for the second dose naman po, 9,088 po yung ating nabigyan or this is 30.64%. Ayan. So dito po, ito po yung galing po ito sa WHO, no. So ang sabi po dito, in countries that have introduced the vaccine against HPV after 5 to 8 years, cancer-causing HPV prevalence was reduced by 83% among girls aged 13 to 19 years old. And prevalence of precancerous lesions decreased by 51% among girls aged 15 to 19 years old. So kaya naman po, ikinalulugod po namin na sabihin po sa inyo na ang DOH Bicol CHD po ay nag-request po sa central office na ang buong Bicol region po ay maging implementing site na po lahat. So all that 6 provinces po natin ay magbibigay na po ngayon ng HPV. So yung Sorsogon, Catanduanes, and Camarines Norte po ay simula po ngayong taon po, no, sa ating school-based immunization, magbibigay na po tayo nito. Ayan. At dahil nga po doon, ayan, so meron pong nilabas na Department Memorandum number 2024-0250 or the interim guidelines on the resumption of the school-based immunization after the COVID-19 pandemic. So, ayon po dito sa department memo na ito, the vaccination of school-age children with MR, TD, and HPV vaccines. So, roll out of public schools 2 months from the start of classes or as agreed upon by the DOH and DepEd. So, private schools can also participate by coordinating with their local health centers. Yan. So, syempre, importante po dito dahil ano po ito, mga school age po, no, saka mga minor, kailangan po ng consent ng kanilang mga magulang or mga guardians. And ito po ay, yung immunization po nila dito ay i-record pa din po natin as supplemental dose. So, bale ito po ay magiging 1 month po na implementation. So, dahil sabi nga po doon ay 2 months after start of classes, so siya po ay gaganapin po ng October. And then, followed by a 1 month na mop-up activity. Para yung mga na-defer, yung mga hindi po nakapagbigay muna ng consent, mabalikan po natin sa susunod na buwan. Yun lang man po. Maraming salamat. Thank you so much po, Adrades. Ngayon po, bibigyan din naman ng ating program coordinator para sa Adolescent Health and Development, Ms. Maria June Robles, ang tungkol sa adolescent health para sa Linggo ng Kabataan. Okay, maray na hapon po sa inyong gabosap po si Maria June Robles. Ano po? So, ini pong sa tuyang program na, ito pong program ng Adolescent Health and Development Program, isa po ito sa pinaka bagong programa ng Department of Health. So, to start with, ito po kasing adolescent, yung DOH po, meron po talaga tayo, ngayon pa lang, nagkaroon ng ganitong klaseng programa, which is the Adolescent Health and Development Program. So, bakit po kaya ngayon lang ito? It is because sinasabi na napaka-challenging po talaga na etong mga kabataan na ito ay magkaroon ng tinatawag natin or ma-develop ang kanilang health-seeking behavior dahil itong mga kabataan na ito ay nasa kanilang pink of health na tinatawag. Magpupunta lang po sila sa atin pong mga facilities or mga health facilities or kung sila po ay may mga sakit na. So, kaya po ang DOH ay nagkaroon po ng ganitong klaseng programa para din naman sa kanila. As I have said po, it was only in the year 2000 na nagkaroon po tayo ng
programa, nagsimula po yung programa, but then it was only in 2013 nung nagkaroon po ng tinatawag na strategic framework, ito pong programang ito, which is the Adolescent Health and Development Program na sinusundan na po natin sa ngayon. So, next po. So, ilang porsyentahe ba talaga dito sa Pilipinas ang tinatawag nating mga adolescent? Sinasabi po na mayroong 15.5 million Filipinos ang adolescents. At ito po ay nagko-comprise ng 22.6% of the total population ng Pilipinas. And kung iisipin po natin, ito pong mga adolescent na mga tinatawag na edad na ito po ay magko-comprise ng tinatawag po natin reproductive age group at sila po yung population na sinasabi natin magdadagdag sa ating population. Okay? So dahil dyan, bago po natin ipagpatuloy po yung pinag-uusapan po natin, sino po ba talaga yung mga adolescent? Okay? So, dinefine po ng WHO ng mga adolescents are those people belonging to the 10 to 19 years old. Kasi po may naririnig po tayo na youth, okay? May mga definition din po yung youth. Ang age definition din po ng youth are those 15 to 24 years old. So, magkaiba po yung adolescents at magkaiba din po yung youth. Okay? So, next slide po. So, kung titingnan po natin sa sinabi ko po sa kanina, na etong mga kabataan na ito, they will comprise the reproductive age group. Ibig sabihin po niyan, sila po yung magdadagdag sa ating population. At dahil po dyan, ito po, pinapakita ko po sa inyo, ang tinatawag po nating adolescent birth rate ng 2023. Ano po ang ibig sabihin nito? Okay. Ito pong adolescent birth rate na ito po yung total na ipinanganak na mga bata dito po sa Bicol region noong 2023. Kumbaga nadagdagan po tayo ng 9,272 na mga batang babae at batang lalaki noong 2023. Sila po yung nagdagdag sa ating population. Okay? So that sa kabuuhan, meron tayong 27.71% na adolescent birth rate. At ito lang po yung binilang natin. Kapag po kasi sinabi nating adolescent birth rate, sila lang po yung mga ipinanganak ng mga 15 to 19 years old. Okay? So, ito pong slide na ito. Next slide please. Ito pong slide na sumusunod ay pinakapakita ko lang po sa inyo yung sino-sino po ba sa ating sa ating mga probinsya ang may mga adolescent birth rate. Okay? So, kung titignan po natin ng 2021, 2022, 2023, comparison lang po yan po. Nakikita po natin ang Camarines Norte. At kung i-compare po natin, kung ilan lang subale, napakataas po yung mga ipinanganak ng mga kabataan or ng mga baby sa kanila. Okay? So, sumunod po ang Catanduanes na may napakababa rin pong populasyon. Okay? Na nung 2023 nga, nagkaroon din sila ng 32. Samantalang yung Camarines Norte, na napakaliit din ng population, ay nagkaroon din ng 42.36. At saka yung Masbate, 36.78. And Naga City, which is 36.95. Hindi na po talaga bumababa yung sa Naga City. Bakit po? Kasi ang isang batang babae po or isang adolescent po ay hindi naman po siya kasi bawal po kasi siya na manganak po sa isang sa anumang klaseng facility other than a hospital. Okay? So sa Sorsogon din, medyo may kataasan din po siya. So yan po yung natin. So ito po, pinapakita ko lang. Next slide please. Ito lang po yung data na papakita ko lang po sa inyo noong 2021. So this was the reason why the then President Duterte issued the Executive Order 141 declaring
teenage pregnancy as a national emergency. So kung papakita po natin dito, 47 per 1,000 po yung prevalence ng adolescent birth rate. So yan po yung kabuuhan ng adolescent birth rate sa buong Pilipinas noon. Samantalang, ang inaalaw po ng National Objectives for Health is only 37 per 1,000. Okay? And 9% of ages 15 to 19 years old na mga kababaihan have already begun childbearing. And likewise, 1 in every 5 na 19 years old daw na mga bata is already a mother. And likewise, ang nakakabigla po is that yung teenage pregnancy or yung adolescent birth rate sa atin pong sa Pilipinas ay 2 times daw po yung rate sa Philippines compared to the other Southeast Asian countries. Okay. So, ito po yung magiging target natin. Pinapakita ko lang po sa inyo, ano ba yung magiging target natin sa mga susunod na panahon. Although ayaw po nating tawagin ito na target dahil yung adolescent birth rate ay hindi po yan magandang indicator sa isang programa. Dahil ayaw po natin na nagkakaroon ng mga kabataan na nagsisipagbuntis. Dahil ano po ang gusto natin sa kanila? Dahil ang gusto po natin sa kanila ay nasa paaralan at magtapos po ng kanilang pag-aaral. Okay. So dahil po sa mga nakikita po ng ating departamento, yung Bicol region po ay binigyan din ng target. Although meron din po na mga targets yung ibang region, but pinick up ko lang po yung target ng Bicol region. Ano po? So, in 2024, kailangan 26.96 na lang ang ating adolescent birth rate. Kung nakita nyo po, doon sa FHSIS na report na 2023, kailangan po pababain namin yon by almost 2%. Habulin namin itong 2% na ito na adolescent birth rate. Hanggang sa bumaba po siya by the year 2030 na 17.90 na lang. Okay? So next slide please. So in 2024, we have a total adolescent of 413,724. Ito po yung mga kabataan na ini-expect natin na baka magpadagdag ng ating mga ng ating adolescent birth rate or ng ating populasyon na naman. But then we will see to it, gagawin natin po yung ating makakaya na makapag-contribute na sana naman makatulong sa pagpababa ng ating adolescent birth rate. So ano yung target talaga ng DOH para ma-reduce po itong adolescent birth rate natin? Meron tayong pong tinatawag na tatlong subgroups ng adolescents na tinatawag na merong goals na gusto nating ma-achieve yung bawat subgroups na yon. Meron tayong mga tinatawag na not sexually active na mga adolescents, sexually active na mga adolescents, at saka yung mga pregnant na with children. Ngayon, doon po sa mga not sexually active, ano po yung gusto nating mangyari? Siyempre gusto natin as much as possible, i-delay. Okay? I-delay ang kanilang sexual activity. Okay? At saka doon po sa mga sexually active, i-protect po sila sa HIV and other unplanned pregnancy. At ang pangatlo naman, doon po sa mga pregnant, well, sila na po yung nagsipagbuntis, okay, at may mga anak na, sana naman ay hindi na maulit pa yung kanilang pagbubuntis. Okay. So, ano ngayon yung ginagawa? Sabi mo kasi 3 minutes eh. Anyway, time's up. Okay, ano po yung ginagawa ng Department of Health para natin masagot ang mga bagay na to, okay? So, number 1, okay, meron tayong ini-implement na adolescent-friendly health evaluation tool, and etong strategic framework nga, eto po yung sinusundan natin, okay? And at the same time, eto nag-a-assist po tayo sa preparation ng mga preparation of health facilities natin as an adolescent-friendly health facilities, okay?
So, ano pa? We provide trainings po sa atin pong mga bago po tayo makapag-certify po ng isang adolescent-friendly health facility. Ano po? Kailangan matrain po muna natin ang ating mga facility na maging adolescent-friendly naman yung kanilang mga facility. Kung paano po nila gagawin yung kanilang RHUs or mga health facility as an adolescent-friendly one. So we have orientation for them, we have trainings for them, and so on and so forth. So sa sinasabi ko pong adolescent-friendly health facility na na-certify na po dito sa Bicol, we have a total of 59 na level 1 at saka level 2 meron na po tayong 6. Kasi ang isa pong level 1 health facility, ang ating pong adolescent-friendly health facility ay tinatawag pong 3 levels. Yung level 1, level 2, and level 3. So, okay. So, that's it po. Maraming salamat po sa pakikinig. Thank you. Maraming salamat po, Ma'am June. Atin naman pong tunghayan ang discussion or updates para sa WILD, para po sa waterborne infectious diseases, influenza, and leptospirosis. Andito po sa atin ngayon ang Regional Program Manager para sa Emerging and Re-emerging Infectious Diseases, Dr. Lulu Ramos Santiago. Susundan po ng kanyang presentation, ang presentation din po para sa dengue ni Sir John Rick Miranda. So marahay na hapon po. Good to see you no after COVID-19 nagkita-kita po tayo ulit. So familiar faces and I'm glad while po tayo nakikita ngayon no, hindi sa COVID-19 or any other novel diseases sa Facebook. So good to have you po face to face in the flesh no. So I'm Dr. Lulu Ramos Santiago, the Emerging and Re-emerging Infectious Disease Coordinator of the Bicol CHD po. So pag-usapan po natin ang wild diseases. So ano po bang pumapasok sa atin kapag wild? So it's not the act that you're doing, but it's a diseases. So marami po, no, ito yung mga nakakahawang sakit na madalas po nating nakikita kapag rainy or wet season. So nakita nyo po kanina, hindi naman kami kasama sa monthly celebration. However, if na-notice nyo po ng mga nakaraang araw, pag umaga mainit, pag tanghali, makalipas ang tanghali, nagsisimula na pong umulan. So nagkakaroon tayo ng wet. Dalawa lang naman po tayo sa Pilipinas, summer and rainy seasons. So pag rainy seasons, no, I think Karina and the South Monzon is already causing us some floods. At kadalasan po ng mga sakit ng wild ay pwede pong magkaroon ng pagkamatay kapag hindi po nabigyan ng tamang atensyon saka medication. So ano nga ba po yung wild? Wild stands for W, waterborne infectious diseases. I for influenza, L for leptospirosis, and dengue. So medyo madami-dami but bear with me. Ayoko mabigyan ng flashcard ni Mom ng time's up. So for a preventive measure for all, for the wild diseases. So for wild diseases, the most effective preventable communicable disease is syempre po through immunization or vaccination. So yun po ang gusto natin, maawasan natin na magkaroon tayo ng mga sakit na to. So ang vaccine available po are influenza and hepatitis. So for wild po ang pinag-uusapan natin. So paano natin to maiiwasan? Kailangan po natin gumamit ng mga rain gear such as yung umbrella, raincoats para po ma-avoid yung exposure natin sa tubig, ulan or tubig bahaman po. At awasan din po natin yung mga matataong lugar at mahina po yung daloy ng hangin. Iwasan din po natin, so familiar na po kayo no, pag pinadefine nga yung close contact sa mga tao pong merong mga sintomas, no, respiratory symptoms or mga sa tingin nyo po ay hindi po kasalukuyang mga healthy, no? So lalo na kapag may lagnat or kaya inuubo po, no? Yon. At palagian po nating hugasan ng ating mga kamay bago pagkatapos kumain at kapag tayo po ay naghahanda ng pagkain. At syempre, bigyan nyo din po ang inyong mga sarili ng pahinga at kumain ng tamang nutritious na pagkain para po ma-build up yung ating strong body resistance. At siguraduhin pong sanitary yung ating sewage disposal. Ito po yung mga liquid, ito po yung mga siguraduhin natin na may septic tank tayo sa ating mga bahay, no, para wala po tayong mga bottomless pit that will cause food borne diseases or waterborne diseases in the future in case magkaroon tayo ng flooding.
proper waste disposal, yung mga sa solid waste natin. At siguraduhin pong uminom tayo ng safe water sa pagpapakulo ng tubig kung kayo po ay in doubt na ang water ay safe. It doesn't mean that it's a clear water, it's a safe water. At siguraduhin pong kapag nag-store tayo ng water, malinis po yung container. At siguraduhin din po mag-practice tayo ng good proper hygiene. So sa waterborne diseases, ano-ano po yung mga sakit na nabanggit? Pwede po tayong magkaroon ng cholera, dysentery, hepatitis A, and typhoid. So ang mga sintomas po nito, no, lagnat, pagkawala ng gana ng kumain, pagduduwalo, pagsusuka, pananakit ng tiyan, at pagtatai. Ito po ay pwede nating makuha sa kontaminadong tubig, pagkain, at tubig baha. Ito pong apat na to, may iba't iba po itong pathogenic microorganism. Siyempre, wag na po nating alamin to sa ngayon. So ang cholera, nakukuha po natin siya kapag tayo ay kumain ng pagkain o uminom ng tubig na kontaminado po yung tubig o pagkain ng human waste po, no? Na infected po ng bacteria na nagkakos ng cholera, which is the Vibrio cholerae bacteria. So ano po yung mga signs and symptoms? Pwede po tayong magkaroon kaagaran ng watery stool po, pagsusuka, at ma-dehydrate. So, syempre, dahil madidehydrate po tayo, kailangan kaagad-agad po ma-replenish po natin yung ating tubig sa katawan. At mamaya pag-uusapan natin kung paano tayo makakapag-replenish kapag kung sakali pong hindi available commercially yung iba. So, ito po yung itsura, no, ng stool or ng specimen or yung inyong poop po, no, feces po natin. So, ayan, rice watery stool. So, paano siya may iwasan? Kailangan natin uminom po ng safe and clean water. So, magpakulo po ng water kung kinakailangan. No? At kailangan din po yung ating mga pagkain at inumin ay malayo po sa mga insekto, maayos po ang pagkakatakip, at hugasan at lutuin po ng maayos, no, yung pagkain. At yung mga waste po natin, siguraduhin pong properly disposed, gumamit po ng toilet ng maayos, at araw-araw siguraduhin din pong malinis, maghugas ng kamay pagkatapos, gumamit at bago kumain. At syempre, siguraduhin na din po yung ating paligid ay malinis. Pangalawa po na under waterborne diseases ay yung dysentery. So ito po ay pamamaga ng ating bituka na pwede pong magkausa ng malalang pagtatai-tai. Ito po ay merong mga dugong kasama, uuhog sa ating pong mga poop or mga stool. So, dalawa po yung major classification. Isa po, bacillary bacteria, kung saan sariwa pong dugang makikita nyo, may kasama po siyang mucus or uhog. At pwede pong amoebiasis or amoebic po. Ito naman po ay makikita natin, dark po yung dugo na makikita natin na may kasamang mucus at meron po siyang offensive smell or odor na usually po ay medyo malansa ang amoy. So, ito po ay pwede po nating makuha sa pag-inom at inom o pagkain ng kontaminadong pagkain na mayroon pong kasamang stool or human waste na infected po. Okay? So, paano natin po ang malalaman? Makakaroon ka po ng bloody diarrhea, no, na more than 3 days, may lagnat, masakit na tiyan, at meron pong pakiramdam na gusto nyo po pa pong mag-poop dahil lalabas nyo po yung bacteria sa loob ng inyong katawan. At meron din po, pangatlo natin, ang hepatitis A, no? Galing sa hepatitis A virus, na pwede din po nating makuha sa pagkain ng contaminated na pagkain ng isang tao, from also sa waste at sa ihi ng isang kontaminadong tao. So, kaya po mahalaga ang prepare po ng pagkain na kailangan po maghugas muna ng kamay. So, ano po mga signs and symptoms? Fever, flu-like symptoms, panghihina, no? Muscles and joint, na masasakit na mga kalamnan, pagkawala po ng ganang kumain, pagkapagod, masakit po na tiyan, at brownish po ang inyong ihi at paninilaw ng iyong balat. So, ang simptomas po pwedeng maging mild to severe kapag pinabayaan po natin. So, wala pong treatment for hepatitis pero pwede po natin silang maiwasan as napag-usapan natin kanina. Kasama po siya sa may mga kasamang bakuna na pwede po nating i-avail sa ating mga local health center. At paano natin may iwasan? Siguraduhin pong maghugas lagi ng kamay pagkatapos gumamit ng toilet at lalo na kapag mag-prepare po tayo ng pagkain at bago kumain. Siguraduhin pong
mag-dispose tayo ng human waste sa tama pong paraan at lutuin ng maayos ang mga pagkain at siguraduhin maayos din po ang ating pag-store ng ating mga pagkain. So, the fourth one is the typhoid fever. So, same po ulit sa pagkain, mga contaminated na pagkain, pwede po tayong magkaroon ng, ito po kung diretso po yung lagnat, kaya po pwede kayong magkaroon ng masakit na ulo, panghihina, at kawalan po ng ganang kumain. At pwede po, ito po yung pwedeng pagtatai-tai or kaya po pahirapan sa pagtae. At nagkakaroon din po siya ng sakit ng tiyan. So, meron po tayong gamot para dito. No, kaya kailangan agad po tayong konsulta kapag meron po tayong sintomas. So may iwasan to ulit, no, sa mga nabanggit ko po kaninang mga gagawin. So sakali po na tayo po, nabanggit ko kanina, ay mayroon po tayong waterborne diseases at hindi po available commercially yung ibang mga ating mga oral hydration solution, pwede po tayong gumawa sa bahay. So ang gagawin lang po, 1 litro ng malinis na tubig, dadagdagan nyo po ng 4 hanggang 5 kutsarita pong asukal at 1 kutsaritang asin. Okay po, hahaluin nyo siya. Yun ang ipapainom nyo sa mga taong kinukulang na po ng electrolytes or nanghihina na dahil sa pagsusuka o pagtatai-tai. Opo, so yun po yung pinaka mabisa po para maibalik natin yung kanyang electrolytes sa kanyang katawan. So, yan ang tinatawag natin. Yan po ang tamang ingredients at timpla para sa homemade. Ito po kaagarang pwede nating ipainom sa ating mga kasamahan sa bahay na nangihina na po, no? Dahil sa pagtatai-tai at pagsusuka-suka. Usually nangyayari po sa madaling araw. Mahirap naman natin dalhin na sa, kung hindi na po talaga, wala tayong makuha sa butika, ito na muna for that. Pero, pag sumikat po yung araw, siguraduhin agad dalhin sa pinakamalapit na health center. So makakapag-iwas tayo, siguraduhin nating basahin po yung ating kamay, ganito, proper hand washing, at tamang paggamit din po ng kubeta. So, ini-emphasize po namin yan. At sa mga panahon po na merong baha, kontaminado yung ating tubig, hindi nga po ibig sabihin na malinis, ay malinis po talaga yung tubig. So kung kayo po ay may in doubt sa inyong tubig, meron po tayong tinatawag na stock solution. So kung kanina na pag-usapan natin yung paggamit ng ORS, nakaagaran pong inumin, ito naman po ay stock solution. So paano natin siya ihahanda? So yung 2 litro po o yung 1 jerrycans, yung ginagamit nyo po pag nagpaparefill kayo ng water, isa po noon, lalagyan po natin siya ng 1 kutsarita po ng chlorine granules. 1 kutsarita po noon. Maghihintay po tayo ng 20 to 30 minutes. Ay, ano po muna, ang gagawin natin sa stock solution po pala, 10 liters, pasensya na, 10 liters po muna ng tubig. Lalagyan natin ng 2 kutsarita ng chlorine granules. Maghihintay po tayo ng 20 to 30 minutes bago po natin yun gamitin. Tapos, pagkatapos po kukuha tayo ng 2 kutsarita noon, doon natin ilalagay sa yung jerrycans na sinasabi ko po. Yun ang pwede nang inumin ng mga tao para masiguradong malinis po yung tubig. Okay po. So, ayan. Kung mayroon po tayong clarification later at yung stock solution na ginawa natin ay good for 7 days po yun, siguraduhin lang na huwag maiinitan para hindi po mapabilis yung pag-expired ng stock solution na ginamit natin. So, ibig sabihin, pag gumawa po tayo, lalo na sa mga evacuation center, pwede pong paghati-hatian ng maraming pamilya ang isang stock solution na ginawa natin. Okay po. Para ito po, para maiwasan natin ang mga water, foodborne diseases. For influenza, alam ko sa iba po, memorize na natin yung mga sintomas na ito. Kasama dito mataas na lagnat, sipon, sakit ng ulo, pagbabahing, pag-uubo, at pamamaga ng lalamunan, pananakit ng kalamnan, kasama din po ang pagtatai-tae. So, ano po ito, no? Isa din po ito sa sakit na pwede po nating maiwasan kung tayo po ay magpabakuna. At siguraduhin po, dito papasok ulit yung isolation ng may mga sakit kung hindi maiiwasan dahil may trabaho, gumamit tayo ng face mask para hindi na po tayo makapaghawa. So, siguraduhin po na maayos ang pagpahinga para gumaling po kaagad sa influenza at ang paghuhugas po ng kamay, no? Lalo na kapag bumabahing at umuubo, siguraduhin din pong nagka-cough etiquette po tayo. So ayan, may marami po tayong mga kailangan gawin
para hindi po tayo makapaghawa ng flu sa ating mga kapwa or katrabaho. Ang pangatlo po, leptospirosis. So, sa leptospirosis naman po, para siyang waterborne, kasama po kapag ingest kayo ng contaminated food or water na contaminated po, lalo na kapag sa baha po, kayo po ay naglakad-lakad, pwede po kayong makakuha at kayo po ay mayroong sugat. Pero ngayon po, kahit po wala kayong sugat, kung kayo po ay matagal nang nababad sa baha at kontaminadong baha o tubig po ang inyong inapakan, pwede po kayong magkaroon ng leptospirosis. So, ang mga sintomas, kasama po ang lagnat, pananakit ng kalamnan, ulo, at kasama na din po yung pagninilaw ng inyong balat. No? At meron po tayong gamot dyan, at ito po ay kailangan agarang magamot within 2 days para po hindi tayo magkaroon ng complications. No? So ito, kung ano man po yung mga sintomas na nabanggit namin kanina, ang pinakamabisa pa din po ay pumunta sa pinakamalapit na health center. Iwasan po natin ang pag-self-medicate. So, sa leptospirosis, iwasan din po ang paglalangoy, pagbababad sa mga kontaminadong tubig, gumamit ng proteksyon kagaya ng boots, gloves, at syempre po, i-drain yung mga contaminated water hanggat maaari. Para po sa wild D, yung dengue, si Sir John Rick po ang magdi-discuss ng dengue. So, magandang hapon po. So, to discuss dengue, magandang hapon po ulit sa inyo. So, ano ba ang dengue? So, ang dengue ay isang flu-like illness na nakakaapekto sa mga bata, sanggol, at even matatanda. So, pag sinabi nating flu-like illness, nire-resemble niya yung trangkaso. So, meron tayong pananakit ng katawan, mataas na lagnat, pagkahilo at masakit na ulo, at minsan meron tayong mga lumalabas na mga rashes. So yung mga simptomas natin, lumalabas siya 3 to 14 days, or yung average niya is 4 to 7 days after the infective bite. Ibig sabihin, after kang makagat ng infected na lamok. So ano ba ang lamok na nagdadala ng dengue? So ang nagdadala ng lamok na dengue is yung Aedes, specifically yung Aedes aegypti natin, yung primary vector natin, at ang secondary vector naman natin is yung Aedes albopictus. A viral infection transmitted by the bite of an infected female Aedes mosquito. So tandaan natin, female mosquito lang ang kumakagat sa ating mga tao. So bakit sila kumakagat? Kasi kailangan nila ng blood for oviposition or sa pangingitlog nila. Ano po? So kaya sila kumakagat sa mga tao. So meron tayong 4 distinct types of dengue virus. Ito yung serotypes 1 to 4 na ang each serotype natin has different interactions with the antibody sa ating human blood. Ano po? So ang next po, so life cycle ng mosquito natin. So bago siya maging tuluyang maging lamok at nakakalipad na lamok, meron tayong tinatawag na eggs, larva o yung kitikiti natin, pupa, ito yung dormant stage niya bago maging fully blown na mosquito, and yung adult natin na yung nakakalipad, ito na yung nakakagat. Ito yung pinakamahirap makontrol, yung adult stage ng ating lamok. So yung eggs natin, it takes 2 to 3 days bago mag-hatch sa tubig. So very minimal lang na tubig ang kailangan ng Aedes aegypti eggs natin para mag-hatch. Kahit moisture lang yan, kahit sa basang damit, kayang mag-hatch nung Aedes eggs natin. So meron din siyang tinatawag na high resistance to desiccation or yung ERD, na kahit matuyo siya for 3 months at pag nabasa siya ulit, pwede ulit siyang mag-hatch into ang mosquito. So ganun kataas yung resistance niya sa pagkasira. Ano po? So next po, ang
ano natin, flight range ng mosquito natin is 550 to 300 meters mula sa pinag-hatchan niya or sa pinag-imsaan, kumbaga, sa Bicol, pinag-imsaan kang bunay kang lamok, so 550 to 300 meters kaya niyang liparin. Ano po? So, kaya tayo nagkakaroon ng radial na pag-i-inspect sa mga barangay kasi around the point of origin ng ating mosquito, so 300 meters niyang kayang lumipad. So, ganun kalayo yung kayang liparin ng ating Aedes mosquito. So, sa oviposition, saan siya nangingitlog? Next po tayo. Yan. Clean, stagnant water. So, take note, clean, stagnant water. So, kung mapapansin nyo, sa mga water dispensers natin, mineral na yan, minsan distilled, so marami pa ring itlog ng lamok dyan. So, kasi sa malinis na tubig nangingitlog ang ating mga lamok. And yung feeding habit natin, generally, day biter sila. Pag sinabing day biter, kumakagat lang sila sa umaga. So, 1 to 2 hours after sunrise, kung mapapansin nyo, early in the morning, pag nagwawalis, may nangangagat na lamok, and 1 to 2 hours before sunset. So, mga hapon, mga 4 to 6 p.m. So, kaya may tinatawag tayong 4 o'clock habit. So, next po, yan ang itsura ng ating dengue mosquito. So, makikita natin, ang primary vector natin is yung Aedes aegypti, and yung secondary vector natin is yung Aedes albopictus. So, madidistinguish natin siya, or sa amin kasi tinitingnan namin siya sa microscope or kahit sa naked eye, makikita natin yung likod ng ating lamok, meron siyang dalawang linya para sa Aedes aegypti sa gitna, at yung Aedes albopictus natin, isang linya lang sa likod niya. So ano po? So tandaan natin ulit, babaeng lamok lang ang kumakagat sa ating mga tao. So next po, yung kitikiti natin, so ganyan yung itsura nung kitikiti natin. So ang difference naman niya is makikita sa comb scale, so hindi ko na i-elaborate to kasi more on technical aspects naman yung pag-identify ng kitikiti natin. And yung sa pupa natin, i-skip na po natin. So, punta na tayo. So, paano natin may iwasan yung dengue? So, yun, 4S strategy. So, ano yung 4 na S? Yung unang S is yung search and destroy. So, next po. So, search and destroy, yung pinakasimple lang, hanapin yung posibleng pamugaran ng lamok. Yung mga containers natin, inside or indoor or outdoor containers natin, hanapin. As well as yung mga natural containers natin. Second S natin, self-protection measures. And yung third S natin, seek early consultation. Kung may sintomas ng dengue, magpakonsulta na. At yung 4S, support fogging in outbreak area. Only during outbreak. So, hindi tayo mag-support ng fogging without entomological surveillance na ginagawa. So, quick data lang po ng update ng ating dengue case for July 2024. So, makikita natin, sa Albay, meron po tayong 255% increase compared last year na meron lang tayong 20 cases. And sa Albay naman ngayon na 2024, meron tayong 71 cases. And sa Camarines Norte, from 94, nagkaroon tayo ng 98% increase. Nagkaroon na siya ng 186 cases. And sa Camarines Sur, from 171, meron na tayong 288. Sa Catanduanes, from 125, meron na tayong 135 compared to last year. Sorsogon, meron tayong 28 decrease, 93 cases, and 67 na lang sa Sorsogon as of July 2024. So we have a total of 795 cases as of July 2024. So sa deaths naman, compared to last year, 2023, meron tayong 8 deaths, 3 from Camarines Norte, 3 from Catanduanes, 1 from Masbate, and 1 from Sorsogon. And now, meron tayong 7, 1 from Legazpi, 1 from Camarines Sur, 2 from Catanduanes, and 3 from Sorsogon. So,
as of July, meron tayong 795 cases. So, kalahati na po tayo ng 2024. So, halos malapit na rin po siya sa 1,200 cases natin last 2023. So, paano po maiwasan yung dengue? Practicein lang po natin yung 4S. And lagi po natin tandaan, kung walang lamok po, walang dengue. Thank you very much po. Thank you so much po, Dralulu and Sir John. Mayroon po pala kaming sheet na pwede niyong sulatan ng inyong mga katanungan. Andyan po si Miss Maite and Miss Nicole. Pwede po nilang i-facilitate kung meron po kayong advanced questions para sa ating mga resource speakers. Again po, maraming salamat sa ating mga resource speakers. Ngayon po, dumako na po tayo sa ating open forum kung saan ang ating media partners ay mabibigyan ng pagkakataon na magtanong at maliwanagan sa mga paksang natalakay. Sa muli po, pinapaalala namin ang mga sumusunod na tuntunin. Bago po magtanong, sabihin ang pangalan at ang media station at kung para kanino po ang inyong katanungan. Pangalawa, ang mga katanungan po ay kailangang tungkol lamang sa mga tinalakay na paksa. Kung meron po kayong ibang katanungan patungkol sa ibang topics, pwede po kayong makipag-coordinate sa Communications Management Unit upang ma-arrange po namin sa respective resource speaker or program manager yung inyong mga tanong. Upang mabigyan din po ng pagkakataon ng lahat ng ating media partners, isang tanong at isang follow-up lamang ang maaaring itanong po ng bawat isa. And of course, sundin po ang journalism ethics sa lahat ng oras. Maraming salamat po para sa ating unang katanungan. Bago po tayo dumako sa ating open forum, we would like also to acknowledge yung ating media partner from 1FM Legazpi, Ma'am Lina Belyaza, and from Barracuda ITV, Mr. Haji Sawali. Ngayon po, meron po tayo ditong microphone. Pwede po kayong lumapit. Ayan po, si Sir Norris. Good afternoon po, RD. My question po is from Ma'am Maria June Robles po. Ma'am, regarding ma'am, kanina nabitin ako sa explanation niyo po ma'am regarding po dito sa target ninyo ng adolescents. Paano natin to mamimit ma'am? Kasi sa dami-dami po ng mga Gen Z na active regarding to the sex. Yes po. Mas marami sila compared to the mga previous years, mga sinauna. Yes. Paano natin kasi napaka-imposible Yes. na ma-meet natin to. And ano yung plano? Ano yung pwedeng gawin para ma-meet talaga natin yung pinaka-hit target ng DOH po, ma'am? Thank you. Yes, thank you so much, sir, sa question mo. Ito po kasing problema ng teenage pregnancy or the adolescent pregnancy. Hindi lang po ito problema ng Department of Health, So kailangan po ito na tingnan through multi-sectoral approach. So kumbaga, hindi lang DOH, dapat nandyan pa rin yung kaibigan natin o kasamahan nating agency na si DepEd. Dahil most of the time, kung titingnan po natin, ilang oras po sa oras ng ating mga kabataan ang ginugugol sa kanilang school. Okay? And we have all the other agencies. And kami naman po sa DOH, pagdating po sa pag-implement po nito, kung paano namin talaga to hahabulin. Sabi mo, ang napakataas na target namin dahil napakarami na rin talaga ngayon ang population po nila. Okay. Ginagawa po namin sa mga RHUs natin ay binabago po natin yung pagtingin ng ating mga kabataan sa ating mga RHUs through certifying our RHUs especially as adolescent-friendly facility kung saan eto pong mga kabataan na ito ay pwede po silang lumapit sa mga facilities na ito, may sakit man sila o wala. Okay? So yun po yung ginagawa po natin. Ongoing po ito sir na ginagawa po natin na train sa ating pong mga health workers,
kung paano po nila i-apply. Dahil ang mga adolescent po, sir, ay hindi po katulad natin. Mga sensitive po sila. Kaya yung pag-certify po ng isang RHU as an adolescent-friendly facility, ay marami po tayong hinahanap. Okay. So siguro alam po yan ni Sir Patrick. Nandito po, being the provincial DOA adolescent coordinator po ng Albay. So alam niya po yan kung paano po namin ginagawa ang lahat. Okay po, sir. Follow up lang po, ma'am. Yes po, sir. Kung ilan daw po sa Bicol, ma'am, yung adolescents friendly po natin? Ilan po, sir, ang? RHU. Ang RHU, we have more or less po 114 more or less po na mga RHUs, and we are trying to certify them all. And out of these 114 po, ay 100, ilan ba? Meron pa lang po tayong 50 kasi binibilang pa rin po natin pati yung mga barangay health station, sinicertify pa rin po natin sila as an adolescent-friendly facility. Kaya hindi po sila kabilang doon sa 114 na sinasabi po natin. We have so much, hindi ko po alam kung ilan ang total na barangay po natin dito sa Bicol, but we are encouraging our RHUs na i-certify din nila as adolescent-friendly health facility yung kanila pong mga barangay health station. In fact, meron na po tayong nakagawa niyan. Meron po tayong isang RHU which is a level 1 adolescent-friendly health facility na na-certify niya na po yung kanya pong barangays, yung 22 barangays niya sa kanya pong area as an adolescent-friendly facility. And would you believe po, sir, na dahil na-certify or naging ano na sila, naging RHU adolescent-friendly health facility sila, medyo na-achieve na po nila yung target nila, na pababain po talaga nila yung kanilang teenage pregnancy. Okay? So, importante po kasi hindi lang yung mga health workers na nagpaplano para sa mga adolescents. Ano po, sir? So, kailangan i-involve natin tong mga kabataan na to. Ano ba yung gusto nilang mangyari? We have to have, sinasabi natin, involvement po or participation po ng ating mga adolescent po sa ating pagplano kung ano po yung gusto nila in terms ng kanilang health. So, nagagawa na po natin yan. In fact, mayroon po na tayong isang RHU na gumagawa na po niyan. Okay. So, sana po, okay na po yun, sir. Thank you so much po, Ma'am Ma'am June. May additional information po tayo from PHO Albay, Mr. Patrick Alan Rigonda. Yes, good afternoon po. Since na-mention na rin po ni Ma'am June, kasi in partnership din po kami sa DOH, po. So for Albay, we have 3 certified, actually 4 na po na adolescent-friendly health facility. That's Tiwi, Tabaco, and Ligao City. And recently lang po is yung Ginobatan RHU. And madadagdagan pa po to ng 2 na RHU, which is kailangan pa rin namin pong ma-revisit para talagang ma-certify na po to. And regarding po doon, parang bakit imposible po yung target, Actually, hindi natin basta-basta ma-achieve yung target natin. When it comes sa adolescent, sabi nga ni Ma'am June, it's very special po itong mga population group na to, Ang pinakaano po kasi sa kanila is yung sexual behavioral change. When pagdating na sa behavior, hindi natin yan mababago overnight. So ano mga strategies, yun nga po, nabanggit na po dun kanina sa presentation ni Ma'am June, and ongoing na din po yung partnership po natin sa mga DepEd na nagkakandak po tayo ng mga adolescent sexual and reproductive health forums. So para mas comprehensive po yung kanilang knowledge when it comes to SRH po, sir. Thank you so much po, sir. And may additional information, question po pala, kay Ma'am June ata din po to, regarding adolescent health. May record daw po ba tayo ng mga pinakabatang edad na sexually active o buntis na? Okay, I think you are referring po those nabuntis na mga 10 to 14. Yun po ba yun? Actually, meron po tayo
Kaya lang hindi ko na siya pinag-reflect po dito kasi once we talk about adolescent birth rate, okay? Per FHSIS po natin, we're only talking about those 15 to 19 years old. But then, meron po tayo, mangilan-ngilan lang naman. Okay. I'm not so sure po kung ilan po yung pinakababa kasi report na lang po yung nakakarating sa amin. Ano po? Basta it is between 10 to 14 years old. Okay? 10 to 14. Meron po tayong record niyan. Siguro po pwede ko po siguro may ipakita siguro later po kasi I only focused po on the 15 to 19 years old. Okay? Yes, Yun po kasi ma'am, ang gusto naming malaman kung may mga pinakabata. Kasi based on a report from PNP, meron po, di ko lang matandaan kung ilan yung from Tabaco City. Actually, medyo marami-rami po from Albay, lalo-lalo na daw po during nung pandemic time. Yun po ang gusto naming malaman. Thank you so much po, ma'am. Babalikan ka po namin, ma'am, through the Communications Management Unit, yung data po na hinihingi po ninyo. Maraming salamat po. And then may kadugtong po pala yung tanong, siguro programa ng DOH na ini-implement sa mga barangays. I think nasagot na yung iba po dito, nila Ma'am June and Sir Alan. Paano po nyo ma'am nasusustain yung mga programa ng DOH? Itong mga programa nyo po, ma'am, paano po nasusustain na nai-implement po sa mga barangay? Okay, ito po kasi ma'am, yung sa Speaking for Adolescent, ano po, isa po sa mga rini-require po namin sa isang adolescent-friendly facilities for them to have a sort of executive order, a kind of support from their LCEs, not other than, hindi lang po sa kanilang mga LCEs, but then through the support din po sa ibang members po ng kanilang society. So, ang isang adolescent-friendly facility po to be certified as one, ay kailangan po kayong merong ganong klase pong papel na permado po ng iyong mayor na may suporta po na pinapakita po yung LCE ninyo. Okay? Not only the LCE, but the whole of mga members po ng LGU. Hindi lang po sila, but then gumagawa rin po sila ng tinatawag na technical working group who are also members of the municipality. Sino-sino po yan? Kasali po dyan yung mga office po ng MSWDO, kung may office po sila dyan ng TESDA, kasali po sila dyan, and other agencies po na talagang kinakailangan din ang suporta ng isang adolescent, ng isang program ng adolescent. Kasi po, kung titingnan po natin, lahat ng concern po ng isang adolescent po ay hindi lang po talaga kayang sagutin ng isang RHU. Okay. So once yung isa pong adolescent po na dinala po dyan sa kanila ay nagbuntis, hindi naman po nila kailangan yan, napabayaan na lang na nagbuntis. They can also do counseling kung gusto ng bata na bumalik sa pag-aaral. Ano yung kailangan nilang gawin? Baka po pwede nilang mai-introduce yung bata sa isang uri ng edukasyon. Halimbawa, mai-enroll sa ALS, okay? And other na po pwedeng something na po pwedeng mag-improve pa sa pagkatao ng bata. Hindi lang yung pagkabuntis niya, nabuntis niya hanggang doon na lang ang kanyang buhay. So yun po. Thank you so much, Ma'am Jude. May tanong naman po si Mr. Jazz. Yes, good afternoon. Jess Magallanes po from Radyo Oragon, Legazpi. Yung sinabi po ng taga-provincial health office, saludo po ako doon kasi sila ma'am, nagmo-monitor sila lahat na barangay na mayroong mga health center. Talagang minomonitor nila yung kalagayan kung ano yung kailangan pang facilities na dapat improve
Now, I know that because in my capacity as Barangay Kagawad. So, gusto ming pasalamatan yung mga taga-provincial health office kasi yung barangay namin sa Daragag, I think pangatlo kami sa ranking do sa out of 54 barangays. Nagpapasalamat kami sa provincial health office. Now, ang katanungan ko po para sa aking kaibigan, Kimay Robles, ma'am, palagi na lang natin na mention yung edad ng mga kababaihan na nagbubuntis, yung mga minors. For example, tinatanong ni Ate Jo yung ilan yung edad. Now, ang tanong ko naman sa iyo, kung may data po ba ang Department of Health doon sa mga kalalakihan na nakakabuntis at ilan yung edad ng nakakabuntis? Maganda pong tanong yan. Subalit, Sir Yes. Jess, wala po kami yatang data niyan. Oo. Walang may bibigay yung FHSIS na data ng mga kalalakihan. Kasi Siguro baka po, sir, sa PSA. Baka po may data tayo. Kasi in fairness, baga, Oo. paano palagi na lang na-mention yung edad ng mga Oo, kababayan na opo, 10 opo. years old, 12 years or Opo. something. Yung gusto rin namin malaman pag minsan yung mga kalalakihan naman. Aha, Hindi sir. po sa pag ano pa man talaga. Yes yan po, din sir. ang Maganda gustong talagang datos. tanong yan, sir. Kasi hindi Yeah. lang naman talaga yung babae ang nagkakaroon ng problema kapag Yes. Kasi example ko pa, in my barangay, we do our best na inform yung mga kabataan na ito yung dapat natin gawin. Pero be honest, I think hindi nakarating sa records ng DOH. Meron akong kabarangay na 14 years old. Ang nakabuntis, 17. Baka mayroon pang bata pa doon sa 17. Thank you po. Thank you, sir. Thank you so much po, Sir Jess and Ma'am June. May additional information po ata tayo from our OIC LHSD Chief, Dr. Janish, patungkol sa adolescent health. ICRD na daw po pala. May katanungan kanina kung paano sinusustain eh. Nabanggit ni Ma'am June yung multisectoral. Ang isang paraan para masustain, meron tayong partnership with DILG, yung Seal of Good Local Governance. No, so doon sa isa sa mga criteria doon para makapasa, mabigyan ng Seal of Good Local Governance, yung health component po. Yun yung health compliance and responsiveness. At ang amin pong in fact ongoing meeting po sila ngayon na mamaya po papasyal po tayo doon. Ang isang po sa mga criteria doon, mga health indicators po. At yun po ang isang assurance po na at least ang local government po ay tumutulong rin sa pag-i-implement ng mga health programs. Ngayon sa katanungan ni Sir, sa magandang research po 'yan, pero isang behavioral research po 'yan. Ang kailangan doon ng research question ikaw ba ay nakabuntis mga ganong research question aware ka ba na so, that is something worth exploring din. Kasi kung natatanong yung sa paninigarilyo, sa mga different pag-iinom, so ito isang pwedeng behavioral din na matatarget yung communication or intervention sa mga kalalakihan naman. So mostly doon sa partner usually sa kababaihan. Pero worth noting po yan. We can do that and pwede natin propose po yan sa isang behavioral research. May pondo po tayo naman dyan to do such research na maipasok yon as a rider question po yon. So yun na po ang aming pwedeng ma-share na karagdagan po. Maganda po yung mga tanong nyo, sir. Okay po yan. Thank you so much po, RD. May tanong po tayo kay Sir. Yes po. Hello ma'am, good afternoon po. Ronnie po from DWIZ. Ang question ko po para po kay Dr. Desiree sa immunization. Doc, ilan po ang target ng DOH sa gagawing school-based immunization or vaccination this year? Tapos, aside po sa COVID pandemic, ano pa po yung mga dahilan kung bakit mababa yung na-achieve ng immunization last 2021? At ano po ang gagawin ng DOH para tumaas this year or paano ma-achieve yung target? So for question number 1 po, so ilan po yung target natin? So sa ngayon po, hindi pa po kami makapagbibigay ng eksaktong bilang ng target po natin. Kasi ito po ay nakadepende po sa master list po or yung sa number of enrollees po sa schools. Kasi nga po school-based siya. So dahil in partnership naman po ito with Department of Education, sa kanila po manggagaling yung list of enrollees ng grade 1, grade 4, and grade 7. Ayan. For question number 2, bakit mababa yung ating naging coverage noong 2021? Ayan. So, syempre, number 1 po, nag-pandemic po tayo. And naging community-based po yung immunization po natin ng MRTD and HPV. So, ang pinakahuli pong SBI actually is noong 2020
bago po yung pag-pandemic. Ngayon, kaya po siya mababa kasi yung mga kabataan po, nakakalat sila sa nasa mga bahay, so wala po sila sa school. Compared po kung school-based po siya, mas madali po natin silang mabakunahan kasi captured po yung ating mga targets. So ang kailangan lang po nating i-ensure is yung mabigyan po sila ng consent ng mga magulang. So bale, follow-up question nyo po. So paano po natin siya mapapataas po ngayon? No? Actually po, ang DOH Bicol CHD po ay nagsimula na po ng coordination meetings. No? So last month po, nakipag-meeting na po tayo with the regional DepEd, kasama po yung mga schools division offices, kasama po yung ating mga provincial and city coordinators. So nagkaroon na po ng initial na coordination meeting. So na-discuss na po namin doon kung ano po yung mga pwedeng maging challenges po natin ngayon sa darating po na implementation po ng SBI. No? So actually po, sa August 9, ngayong Friday po, no, so meron po kaming second meeting po namin ito for the SBI. So ayun, may mga na-discuss na po na yung tungkol nga po sa pagbibigay nga ng consent kasi minsan po ay hindi po available yung mga magulang. Kaya po may nabuti po namin na umpisahan po siya nung July bago po yung pagsimula po talaga ng school year kasi magbibrigada. So pwede pong magsimula na doon na ma-inform na po natin, makapag-demand generation na po tayo sa ating mga parents. Para pagdating na po ng implementation, madali na lang po yung pagbigay ng consent. Thank you. Yun po. Yung sa mga private schools din po, no, kasi as per experience po dun sa mga nakaraan na SBI, yung mga private schools po ay madami din po talagang gusto din pong mag-participate. So wala naman pong problema dito, although yung ating pong logistics ay talagang nakaano lang po siya for the public schools. Pero pwede po tayong makipag-coordinate dun sa mga rural health units para po mabigyan din po ng allocation yung mga private school na nais din po na mabakunahan yung kanilang mga estudyante. Meron din po katanungan si Ms. Cora Obido ng Radyo Pilipinas at Pilipino and DWRL AM at 1FM Legazpi. Patungkol din po sa immunization. Normally daw po ang immunization ay nakafocus sa preschool o child immunization campaign. Ano po ang kahalagahan ng adolescent immunization at bakit kailangan? So, di ba yung preschool, grade 1 naman. Yung after kasi di ba yung una natin, mag-review muna tayo. So, yung ating measles and rubella po na bakuna, no? So, unang beses po na binibigay natin ito sa mga bata kapag sila po ay 9 months old at pagka 12 months old. So, ibig sabihin, pag isang taon na po yung anak natin, sila po ay meron ng 2 dose ng measles, mumps, and rubella vaccine. Ngayon, bumababa din po kasi yung immunity natin at dahil nga din po na hindi po ganun kataas, hindi naman po lingid sa kaalaman nating lahat na hindi po ganun kataas yung ating coverage po talaga. Nationwide naman po ito, no, na yung coverage po natin ng MMR. So ngayon, nagbibigay po tayo ng booster dose kapag pasok po ng mga bata. So syempre, yung mga bata po ay mas na-expose na sila kapag nandun na sa schools at hindi din po natin hindi po natin alam kung lahat po ba ng mga bata ay nabakunahan po pagpasok nila. Kasi tandaan po natin na pag nandun na po sila, yung measles po, yung rubella po, masyado po siyang mabilis kumalat. So kapag nagkaroon po ng isang kaso sa isang classroom, maaaring yung lahat po ng mga bata doon ay magkaroon ng sakit, magkaroon ng outbreak dun sa eskwelahan. At kawawa po dito yung mga bata na unang-una yung wala pong bakuna. Pangalawa, yung mga merong mga comorbidities. So like for example, may hika po yung bata or meron po siyang ibang mga sakit. Kasi yung pwede niyang mangyari sa kanya is maging malala yung epekto sa kanya or magkaroon ng komplikasyon yung measles or nagkaroon siya ng rubella, no? At maaari po itong ikamatay. So ayun. So kapag pagdating naman po ng grade 7, nagbibigay po tayo ulit para mas lalo pong madagdagan yung kanilang protection. So yun po.
Thank you so much po, Dra. May katanungan din po si Sir. Yes po. Magandang hapon po sa Gabos. Sang magandang hapon sa ating lahat. Director Ordi, sir, magandang hapon po. Ed Bordeos po ng One Radio News FM Tabaco. Out of topic, yung aking itatanong, kung maaari lang sana ako'y nakiusap na sa team, pwede naman daw po kasi parang nakarelate naman doon sa family planning. Naintriga lang po kasi ako kasi nung unang mga panahon, nung hindi pa pinagbabawal yung panganganak sa mga bahay, sa bahay lang ipinanganak. Pero masabi natin na kulang yung data na lumabas na may buntis na nanganak sa bahay na namatay as compare doon sa mga nanay na nanganganak sa mga ospital. May nabasa ako isang balita, hindi ko lang matandaan yung data, from Provincial Health Office na may record sila na mga buntis na namatay na nanganak sa ospital. Nagtataka ako sa pagdami ng mga ginawang negosyong lying-in clinic sa atin dito sa bansa natin, sa Bicol region. Bakit po ganon? Bakit mayroon pa rin ho tayo na mga nai-record o kaya reported na mga namamatay sa panganganak, provided na sila'y nanganganak na ngayon sa mga ospital? Ano po ba ang pwedeng gawin ng gobyerno natin? At ano na ngayon? Asa na ngayon yung mga kumadrona na gusto sana ng mga buntis, doon sila sa kumadrona mga anak kasi alagang-alaga sila ng mga kumadrona, magaling sila mag-alaga ng mga buntis na nanganganak. Katunayan ho yan, 7 kaming magkakapatid, lahat po kami sa bahay. Ipinanganak at hindi ho sa ospital. Pero wala hong namatay ho sa amin that time, nung mga panahon na yon. Kaya yung tanong ko, Director, bakit po ganon? Ano po yung nangyari? Ano po yung pag-aaral na ginagawa ng gobyerno sa kabila ng pagbabawal ng panganganak sa mga bahay? Marami pa rin po mga buntis na mga nanay ang nanganganak at namamatay sa mga hospital. At bakit parang sa data lumalabas, nagkukulang na yung mga buntis na nanganganak ng normal, karamihan sa kanila, cesarean. Ito ba'y ginagawa ng negosyo ng ilang mga doktor? O kaya, bakit ganun? Bakit ganun na lang lagi, di ba? Na po pwede naman normal, tapos malaman natin, cesarean na lang kasi alam natin kung magkano yung makukuha, di ba? May PhilHealth tayo, ganyan. Yun lang, naintriga lang po ako doon. Baka maaari ko pong malaman kung anong po pwedeng kasagutan sa ganung pong katanungan. Salamat po. Ayan, maraming salamat po sir sa inyong tanong, no? Medyo mahaba, pero nakuha ko naman po. So ayan, simulan ko siguro sir, no, na bakit marami pa rin tayo na i-record ng mga namamatay ng mga kababaihan. So meron po tayong tinatawag na 3 delays po, no? So una po, ibig sabihin, 3 delays, yung first po is delay in seeking care. Ano po ibig sabihin nun? Kulang sa awareness, yung kababaihan, hindi niya alam na importante pala na dapat magkaroon siya ng prenatal check-up sa pinakamalapit na health center. Number 2 is delay in referral. So, ibig sabihin, late na-assess po, no, na kailangan pala manganak itong babaeng ito sa higher level of facility. Ayan. Tapos pangatlo po, kapag nai-refer na yung ating pasyente, yung babaeng buntis, nandun na mismo sa facility, po pwede po na kulang yung mga resources nung facility na yon. So, yan po ay ilan lamang sa mga delays, no po, na nangyayari po, no, na yung iba po ay behavioral din po yung problema. Kaya nagkakaroon pa din po tayo ng mga maternal deaths. Okay, so sa madaling sabi, ma'am, nung unang mga panahon, alam natin na kulang pa yung education campaign na ginagawa ng gobyerno. Pero bakit walang record na lumalabas na mga buntis na namatay sa bahay as compare ngayon na sa ospital na nga sila nanganganak? Ano ba yung pagkukulang? Saan ba nagkulang ang gobyerno natin, ma'am? Kasi kung iisipin natin, kung bumalik tayo sa mga nakaraan, wala pa nung ganun mga education campaign na ginagawa yung gobyerno. Pero safe sila at maraming nanganak sa bahay. May umabot nga na 16 na mga anak sa bahay lang lahat. Pero ngayon, 2, 1 panganay, hospital na agad. Bakit ganun, ma'am? Ano ang nangyayari sa atin, sa gobyerno natin? Bakit ganun po? I think that would be explained well po siguro, no, kung meron tayong data way back po siguro, no. So but as of now, we have the latest data lang of the maternal deaths po siguro. Mas maganda siguro sir sa suggestion ko lang po, no, na may comparison sana tayo para din nakikita po natin yung differences kung anong year din po yung tinutukoy natin. Connected din po ito, ma'am, sa family planning. Tanong din po ito ni Ma'am Cora. Sa matagal na panahon ng family planning program, ano daw po ang level ng birth rate sa Bicol region ngayon?
Ayan, siguro mag-focus na lang po tayo sa when you serve birth rate po kasi, no, are you the live births po, no? So we have the latest data po for the 2024. We have already a total of 15,758 live births po for the first quarter of 2024. And then next question, ma'am. Ilan na po sa Bicol ang lalaki na na-vasectomy at na-ligate na mga babae? Ayan, as per our current data din po, no, so meron po tayong 28,224 po na mga kababaihan aging 15 to 49 years old na currently po ay naka-BTL. For the NSB naman po, we have a total of 284 individuals. Ayan. Thank you so much po. And we'll have the last two questions from Sir Nino. George Salyari po. Ay, George Salyari po of Filipino Star. Magandang hapon po. Yung panganganak ng mga babae na mababa yung edad, walang ibang dapat sisihin yung mga lalaki. Tapos yung sinasabi sir na ni Bingoy na kung may pag-aaral, baka may survey sa mga lalaki kung sino nakabuntis na ganyang edad, mayamin ba? Mayamin ba kung nakabuntis siya ng 13 years old, 11, ganyan. Ang tanong ko po, may pag-aaral po ba mula noon tapos yung ngayong panahon na ito? Kasi nahalata po kasi base dun sa lumalabas na mga data, pabata ng pabata yung mga nabubuntis kumpara po nung mga nakaraang panahon, siguro mga 20 to 30 years ago. May epekto po ba yung kinakain? Kasi may mga lumalabas po na basean niya sa pag-aaral ay parang may epekto yung mga kinakain ngayon kumpara sa kinakain noon. May marami ng chemical. Nung, alibawa, at 20 years ago, yung buwan ng dalaw po ba ng babae noon, kumpara ngayong panahon, may pagbabago po ba sa edad na pwede nating correlate doon sa pagbubuntis naman? Kasi natatandaan ko parang noon 13 years old, 14 years old, saka sila nagregla. Ngayon 8 years old. May nabuntis nga sa, hindi ko nagkakamali, sa Ligaw, 9 years old, nanganak ng 10. Bago sagutin ng ating subject matter expert, ang isa lang aspeto, no, with regards to pregnancy, ay isang talaga dapat nagme-mens yung babae. Okay? Ngayon, there are studies na ang period ng dumarating yung period ng kababaihan ay napapaaga. Now, we do not know, hindi pa natin nakikita kung siya ba ay related sa genetics or sa sinasabi mo nga yung food or chemicals. So, isang yon, meron mga ganong research na lumalabas na bumabata ang edad ng pagkadating ng kanilang menstrual period. No, yun ang isang doon. At on the other spectrum naman, napapaaga ang pagtigil ng menstruation naman. Napapaaga yung menopausal period naman. So those are the effects, no, na tinatawag natin external, no. Yung pwede nga sa diet o pwede sa genes or sa other factors. Yung pong so far na may nabasa ko nung ako ay doing some research naman noon tungkol sa women's health. So yun po so far ang pwedeng punto na sinasabi mo na related sa pregnancy. Because ang doon dapat nagkakaroon ka na ng menstruation para for you to be para maging buntis po kayo. So yun pong So wala po talaga direct na pag-aaral talaga. Wala pa po. Pero sinasabi merong pwedeng relationship. No, pero yung definite, wala pa ho. Kailangan pa talagang suriin pa ng gusto. Ano ba to sa pagkain?
or anong bansa. Depende sa bansa o lugar eh, no? Merong particular diet ng isang lugar eh, no? So yun po. Bagay iba naman to, menopause eh. Sa Japan, delay ang kanilang menstruation, ang menopause because mahilig sila sa soy, ang diet nila. So yung mga kababaihan sa mga Japan ay hindi nila masyado nararamdaman yung simptomas ng menopause, no? So yun for so far ang diet na related na meron talagang definitive na finding. Pero sa pagbubuntis po ay May wala tanong pa ko po. dire kasi, kagaya na sa manok, dati tinatawag lang po natin 45 days, di po ba? Ngayon, 20, kakaiba lang natin ng manok, 21 to 23 days po ngayon, pwede nang i-harvest dahil nga po sa mga chemical. So, yun inisip ko, baka may relasyon po dyan sa pagkain. Thank you. Thank you so much po, Sir George. Okay pa. Sige, sir. Ay, maray na hapon po. To Miss Pamela. Ma'am, matanong lang po namin, totoo po ba na ang pills nakakapataba sa babae? And ano po ang adverse effect kay ini? Ako kaya may akin naman kaya kung may pamilya. Day man, bako, no offense, ano lang, apot lang po. Ano po yung... Sir, akala ko po itatanong yung interesado kayo gumamit eh. Pero anyway po, no, dun sa katanungan nyo, ito po ay nabanggit ko kanina na isang hormonal method po, no. So depende po ito sa magiging reaction po ng katawan po ng isang babae. Ayun yun po. Adverse effect usually naman po, ito number 1, dapat po nadidiscuss pala ito kapag meron po kayong kakilalang kababaihan na willing po gumamit ng family planning method. Yung common side effect niya po, no, na mararamdaman, dapat alam po ito ng babae at ng partner niya. Kasi usually po, ito yung nagiging dahilan kung bakit meron tayong mga kababaihan na nagda-drop out. Anong ibig sabihin ng drop out? In lay, sila po yung umaayaw na. Kasi hindi po nila alam na katulad po ng headache, no? Normal siya for ilang weeks mong gagamitin since first time mo gumamit. Normal side effect siya kapag hindi po na-discuss yan ng health service provider. Ano pong tendency ng babae? Siyempre aayaw na, ay, lagi naman masakit ang ulo ko. So, ayun po. Not necessarily po, no? Pero ang suggestion po natin dyan, dapat po pupunta talaga sa pinakamalapit na health center, no? May makakausap po na midwife, nurse, or doctor for counseling din po and proper assessment. Wait lang po. Actually, hindi po ako facilitator. Pero naalala ko po kanina, isang follow-up question lang daw, Ma'am Janine. Ayan, sige po, sir. Okay. Good afternoon po. Ninji Lusas from Manila Bulletin. Director, ano yan? My question is, meron ba tayong bakuna for dengue? Kasi as far as I know, in 2019, pinull out yung Dengvaxia. So, parang wala yata akong naririnig ngayon na vaccination when it comes to dengue. Ano yung intervention talaga ng DOH? Kasi kung titingnan natin, parang ang taas pa rin, almost 50% pa rin ang nai-record natin na increase since last year. So ano yung intervention? So sir, unfortunately wala po talaga tayong vaccine as of this time for dengue. And kahit noon pa man, hindi po naging site ang Bicol region for the Dengvaxia. So, ang kinakampaign po natin ngayon is more of the preventive. So, yung na-mention nga ni John Rick, talagang we are strongly advocating for the 4S. So, search and destroy. Kasi po, sa ngayon, mahilig talagang ang pinaka-easiest na resort natin pag ganitong dengue, patayin agad ang mga lamok. Which is, yung usual is fogging, spraying, misting. So, yun yung mga ginagawa natin. Pero, hindi po agad-agad yun ang gagawin. Kailangan po is mag-search and destroy. Kailangan po, tingnan natin yung mga breeding site kung saan po nabubuhay yung ating mga kiti-kiti. Kasi, once po nag-fogging tayo, tapos hindi naman tayo nag-search and destroy, yung mga kiti-kiti na yun ay magiging adult mosquito later on, and yun ulit po ang magiging vector natin for dengue virus. So,
napaka-importante po na yun nga, alisin yung may mga malilinis na tubig na stagnant. Oo, as little as 1 ml of water, kahit nga basa-basa, pwedeng mabuhay ang ating mga kiti-kiti or dun mag-hatch yung ating mga eggs. So, yun po ang ina-advise namin. And then yung self-protection, wag pong kakalimutan, maglagay tayo ng mga insect repellent or magsuot tayo ng mga long sleeves. And of course, wag natin din kalimutan yung mga ano bang tawag dito, mosquito nets. Pwede pa rin po tayong gumamit ng mga ganon. Yeah. And also yung ating pagka meron ng mga sintomas, gaya ng lagnat, isang araw pa lang dapat po nagpapa-check up na po agad, lalo na dun sa mga areas na matataas ang mga cases natin for dengue. Okay, pwede bang dalawa pang questions? No, sige. As a follow-up, yes, tama po, sa ngayon, ay na-emphasize po natin yung 4S. Pero meron na rin initial discussion na rin po sa central office. No? Pinag-aaralan na ulit ng central ang Health Technology Assessment Committee na kung pwede ulit ma-look into it, nire-review ang possibility na to reintroduce yung dengue vaccine. So yun po, pinag-aaralan pa po. Hindi pa definite pa ho, but rest assured, we'll give you an update kung inokay na po ng central po. Kasi other countries, ginagawa na po talaga yun ginagamit nila Pero dito po sa Pilipinas, because of the previous experience on its application, implementation, doon nagkaroon ng problema lang yung criteria ba kung sino dapat ang babakunahan at sinong hindi. So yun po, thank you doon sa inyong pong katanungan. Okay. Pwede bang malaman from January 1 to the present, ano yung buwan ang may pinakamataas na kaso ng dengue? Because maaring may epekto rin yung tag-init. Meron po tayong surveillance officer dito. I think... Yes po, Ma'am Akiko. Yeah. Saglit lang po. Hello po. Hingi lang po ako ng time to generate po natin yung data po. Habang po nag-aantay kay Ma'am Akiko ng data, wag pong kalimutan na i-accomplish ang customer satisfaction survey na ibinigay po sa inyo kanina. Napakahalaga po na ng inyong mga sagot at komento o mga suggestion upang mas ma-improve po namin ang mga susunod na press conference. Huwag din pong kalimutan na sagutan ang letter A or yung overall expectation or satisfaction nyo po dito sa ating event. Pagkatapos nyo pong ma-accomplish ang mga CSS forms, pwede pong ibigay kay Miss Nicole at may munting regalo din po si Miss Nicole dyan sa likod. Yan po. Thank you so much. Ayan. Thank you po. Sir, bali, regarding po doon sa question na kung anong month po ngayong taon ang may pinakamataas na kaso ng dengue, bali, January and July po, yung month na merong mataas na kaso ng dengue po tayo ngayong 2024. Ito po kasi sir na July, mostly, ito na po talaga kasi yung pagpasok ng rainy seasons po natin. And, opo. Last na lang to, siguro, no? So, rainy days talaga ang may pinakamataas na kaso ng dengue. Well, alarming ba to? Sir, yung cases natin, syempre laging alarming yan, especially pag nag-i-increase. Kasi iniisip natin na ang dengue ay may hindi magandang outcome if hindi natin na-control or hindi natin na-agapan agad. So, we are strongly talaga advocating that sabi nga ni Sir, bawasan natin yung vector, yung lamok, para hindi tayo magkaroon ng mga sakit na ganito. Kasi ayaw natin na magkaroon ng mga deaths. Na-mention naman kanina, meron na tayong mga namatay sa iba't ibang probinsya. So, yun po yung ayaw natin. Kasi pwede naman palang ma-prevent itong sakit, bakit naman natin hahayaan na ganon. So, yun po. And ma-mention ko rin po pala
So na-mention ni Ma'am Akiko kanina is ang mga months na mataas is January and July. Yun po yung time na after the rainy season, after the may malakas na pag-ulan. So yun po talaga yung time na mataas yung mga cases dahil yun po yung time na dun sila dumadami dahil nga sabi nga niya konting konting moisture, even moisture ay pwede nang mag-multiply itong ating mga mosquitoes. And also kami po kasi nagko-conduct din kami ng dengue vector surveillance sa mga barangay, lalo na yung mga matataas na cases. So isa sa findings po namin doon, karamihan po doon sa laging may mataas na cases, ang kanilang mga behavior po is parang ang resort is mag-fogging or mag-misting. So hindi po talaga ina-advise namin yung ganon. Kasi especially ngayon, yung aming insectary, nagko-conduct ng insecticide resistance study, napag-alaman namin na may mga mosquito na hindi na po tinatablan talaga ng mga insecticide natin. So, may mga ganun pong yes. So, mas maganda po talaga yung patayin na lang or tanggalin yung mga breeding sites para hindi na po sila mag-multiply. Thank you. Thank you so much po. At dyan po nagtatapos ang ating open forum. Sana'y naliwanagan at nasagot ng ating resource speakers ang inyong mga katanungan. Sa ngayon po, pwede po nating ma-request ang ating regional director para sa mga takeaways or mga message or announcements po para sa ating mga participants. Thank you po. Closing naman natin, message natin nagpapasalamat po kami sa inyong participation at sana meron po tayong nakuhang additional information para ipalawak ba yung mga programa ng Department of Health. Basta kakibat niyo po kami sa pagbibigay ng tamang information and maasa po kayo na sa susunod na health event, iibahin naman natin ngayon ang style ng ating press conference para medyo may variety naman po tayo. With that, babalik ta rin natin. Again, maraming salamat po at isang magandang hapon po muli at safe travel po pagbalik natin po. Thank you very much po. Thank you so much po, RD. Kung may iba pa pong katanungan, maaaring dumulog sa DOH Media GC. Kung wala pa po kayo sa GC natin, pwede pong lumapit sa any team sa CMU. At huwag po muna alis kasi mag-group picture tayo. Kasi isa ito sa well-attended na press conference natin. Of course, pwede din po kayo makipag-ugnayan sa Communications Management Unit or Provincial DOH offices or mag-accomplish ng media request form para po magpa-schedule ng interview. Sa muli, maraming salamat po sa ating mga resource speakers. Atin na pong i-award ang certificates muna sa ating resource speakers. May I request our Regional Director, Rodolfo Antonio Albornoz, and our Supervisor for the Communications Management Unit, Ma'am Danica Caballero, to award the certificate. Citation reads, Department of Health, Bicol Center for Health Development, Legazpi City, Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Dr. Janish E. Alcala Arellano for sharing invaluable expertise as a resource speaker and in grateful appreciation for the support during the DOH Bicol CHD press conference on August 7, 2024, held at La Roca Veranda Suites and Restaurant, Legazpi City, given the 7th day of August 2024 in Legazpi City, Albay. Signed, OIC Director 4 of DOH Bicol CHD, Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz. Palakpakan naman po natin si Dr. Janish. Yan. Same certificate is also awarded to Dr. Lulu Ramos Santiago. Same certificate is also awarded to Dr. Desiree A. Briseño. Same certificate is awarded to Mr. John Rick Miranda. Pwede rin sumayaw kung gusto mo sasabayan pa kita. Ako't ikaw ay magsasaya, magpapasigla. Mag-exercise tayo ng sabay-sabay.
And of course, to Ma'am Pamela Pabit. Healthy Pilipinas. Of course, we would also like to acknowledge the support and partnership given to us by the Philippine Information Agency, Albay. Dapat nakukuha natin. Huwag kayang mapabayaan ang kalusugan natin. Panatiling masigla ang katawan. Huwag laging nakaupo, tumayo't gumalaw. Pwede naman maglakad at pwede rin sumayaw. Kung gusto mo sasabayan pa kita, ako't ikaw ay magsasaya, magpapasigla. Mag-exercise tayo nang sabay-sabay. Itaas ang mga kamay at iwagayway. Gumalaw up and down, round and round, side to side. Mag-exercise tayo, Healthy Pilipinas. Healthy Pilipinas. Again, mula po sa DOH Bicol CHD, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagdalo sa aming health partners. Sa ibang bisita na naririto ngayon, nagagalak po kami makita ang inyong suporta sa mga aktibidad ng DOH Bicol CHD. Ngayon po, may I request our dear media partners and participants DOH-CHD, serbisyo sa Luy Colon.